Muna po. Sige lang. Cameraman lang ako. Lalakasan ng lumpia! O, video muna bago simulan ang laban. Yan. 1, 2, 3. Ano ba? 1, 2, 3. Pero po mo gano'n. 1, 2, 3. Ba't sabay-sabay kasi di ko alam sino bibidyo ko. Mamaya panoorin yung laban sa YouTube. Magiging na laban nyo ha. Sobrang close ha. 2 points lang. Oo nga, nilamangat pa na. Talagang sinasabi, clear nyo. Bakan nyo na bakan. Ay, iba na pala yung kapinyan mo Kuya Jay. Oo. Iba-iba na raw. Hindi ko alam sino kasama ko. Score kayo, Jay. Saan ulit? Kasama ko si Siri natin. Ay, lalaro si Magkano, sino mang fighter? Kaya mo? May ano ka? Scoring board. Britney, okay na. Go Kuya Clark. Suran mo nga, Brad. Boss J. Boss Jay, boss yan. Boss K. Best ko to. Ay, Kuya Jay, sorry. Ay, di. Masamantala lang naman eh. Ano? Upload mo yan ha. Dinawin na agad. Kuya Jay, nandun na ligaman. Sabay. Upload mo yan ha. Send ko, sir. Nga pala naka-game sila. Sorry po.
Tara, pumalo ka to. Pamaluan ta. Pero kung bawal. Yung kinigang. Go Angel! Kaya Marco. Ganyan na euro kong bola kaya nun. Nasabi. Sinabi na? Sinabi na? Wala pa ko lang naman yata, James. Ano sinabi namin naman? Wala, kailangan eh. Bisa sabihin may happen. Sabi ko ba kayo? Kaya na, hindi sana.
Ganun na din nakalaklakan. Magulat na yung sabya. Ano sabya na mga anin? Nasabi na. Hanap ko nga naman yan. Ano sabi sa dati ko? Kita na. Malulunod ko. Hindi ako talaga brumbira kayo. Ano yung kailangan? Pero magaling nga rin nga ba ako? Bakit ka mamalang? Panalo? Ayun, meron kang ano dito yung jelly niya. Halal. Ah, balat. Grabe. Score, Angel. 1980. Fruit 5 na naman, no? Tapos bukas pa niyan. Ay, buti nga ano eh. 1 or 3 p.m. pa. Buti na yung reschedule yung ano ni Coach Arthur, no? Ito si Coach Arthur. Mabin yun. Kanino ang camera mo ba? Hindi, nananap yung man may Sa bagay man na ulit. iPhone na ka mo rin, okay na yun. Oo. Hindi makakwala mo ka rin makanyan. Makasalay-sala. Saka, uning mas high quality na rin, syempre kasi. Oo, lensina pa makit mo. Nakubiyasa mo. Pero, alam mo sa, o kakakuha na namin ng iPhone. Dito mo yung difference quality. Nung ako mag-manual ko, nung mag-manual ka manual, yung iPhone ako. Nga mo pa mo mamiyalong ba? Naingit ka kanya sigurado. Hindi ko pa mabisa mamaya. Ano, maling ka kayo ko lang. Mahigan makanya ka naman last time. Bakit? May gapar na. Going pa yung anak. Kaya ko. Ako na yung pat. Ay, dami. Pat. Ano yung dito ang blue? Susunod sila. Malakas siya nang mag-badminton. Ito. Pat? Mali yun. Ito. Mas masigan yung butas. May ilo ko kay Ken. Talaga ba? Yung kakampi ko yun. Because Ganun na na. quick play yung kakampi ko. Bukas? Ating event bukas? Tournament. Quick play? Ah, quick play mismo? QP? Kay Sir Tanner. Tanner. Ah, tao pala yun, Kuya Jay. Tanner. Sir Tanner po. Tao pala. Alikala ko kayo, I mean, establishment or company. Tao pala siya. Pangalan na nga. Sa bagay, 627. Tao din. Tao din, tao yata. Birthday niya, no? Ay, na nag-effect yung 167. O yung 3, I mean, di ba? Hindi, ano yun? Pandikit yan. Medium 3 Wala narinig kayo.